Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, Simpleng Bisaya. So karon guys, nami diri sa Cornice kay moadto do ni og Lucel. So mao ni ang view sa Cornice duha ka tar. Mao na ang view diri sa Cornice duha ka tar, under construction paghapon. Pero hapit na ni siya mahuman. Ug mao ni diri guys ang view diri sa Musharraf sa downtown. Duha ka tar. So nindot unta siya kung adlawan pa, daghan ko kayong makuha nga, daghan kong makapture ng mga view. Kay kada corner kuan man gud siya, kasagaran man gud diri building ng bitaw. Na kung mulakaw ka na kay antay tuon na cafeteria or restaurant, maglakaw ra ka ang mga building ganyan siya. So na ako dire sa ato lang na mukha ko kung ano picture or video. So okay, stay here siya. So natulog sila sa hotel na natulog kang mga hotel palikon na araw sa play palikon. So daghan man kayo kung ano rin ka ng mga chocolate cake, mga shop, mga shop. So natulog sila sa mga shop na parang kayo kapoy ko usapod na akong kuan ko kapoy ko sa lakaw bitaw na mobalhin ako dito, mobalhin ako diri, mobalhin so ngayon ko sa alaga nga malingkod sa ako diri magkuha akong video or kuan ina mo sa okay ko din harang na sila sa mga tulog wala ko na tulog nila diha sa gawas na ito na nakatira ako og video. So nasila ko ng kuan vlog tindak ang ang tagay na siya pili na siya TV hindi kanti kay ko bakala ba't na siya nga inalay dili na siya TV na kakatang pero kuan siya video unsa na siya basta video ron siya kanina dili siya TV din ha ba. Indot kayo diri guys sa una jud katong bago pa ni open ay grabe ang mga lights diri indot guys tanan ay bisag unsa ra ilahang gi kuan nga lights pero karon wala naman. So maura na siya guys, nakuha na siyang balik-balik og tuyok og video. So maura to, daghang salamat guys, salamat sa pag-watch niyo sa akong mga video. Ingat lagi guys, God bless. Padulong na kami mo uli ron kapit kami manguli kay alas 9 na. So once again, thank you for watching guys. Ingat, bye.